Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello, good morning. Kung nanonood kayo ng live na to, practice lang to. It's a test broadcast for my KUMU live later dyan sa Philippines ng 10:30 a.m. So, good morning, good evening, good afternoon, kung nasan man kayo. So, I'm gonna be working on sa ating, check ko lang yung aking mic, yung audio, yung video, yung aking mga sounds. Kailangan ko malaman kung gagana siya na maayos para mamaya. So word problems pa rin yung gagamitin ko or gagawin ko later on. And kailangan kong i-test yung aking presentation. At ito yung presentation. Ayan. So, where's the dot? Answering word problems on percentages. Kailangan ko malaman yung mga slides. So, ang goal natin later on ay sagutan tong problem na to. 75 is 20% of what number? And gagamitin ko yung aking presentation para dito. And to answer this, I need to share yung ating review for later on. So ano ang algebraic expression ng P more than 12? Hoping na may magta-typing ng sagot nila mamaya.
So, ito yung marker ko. Taas natin ng konti. Or maybe babaan na lang natin. So, P more than 12 is P plus 12. So, yan yung ating first material. And yung second natin, paano naman natin to change into algebraic expression or numerical translation. Subtract 3 from product of 2 and G. Hi Joel, good morning. Nagpa-practice lang ako. Gusto mo sagutan? A, B, C, or D? So, ito yung review natin later on. So, sa mga nanonood ng practice ko sa KUMU or sa YouTube, good morning sa inyo lahat. If you want to answer, go ahead. Ito yung gagamit ko later sa aking live mamaya. So, ang sagot natin dyan is letter A. And problem number 2, finding the value of x. Hopefully, masagutan yung find the value of x using the equation. So, kailangan nyo lang ng 2 steps to answer this problem. Add 3 on both sides and then multiply 2 on both sides. And your answer is going to be C. X is equal to 18. So, yan yung answer na aantayin natin. And sa problem number 3, write the numerical translation of 3 multiplied by or multiply to the sum of 7 in a number. So, pipili kayo kung ano ang sagot. Sana alam niyo yung sagot. At ang sagot na hinahanap natin dyan ay B. Pwede po ba normal distribution topic? Alam mo, Joel, meron akong maraming video sa normal distribution kasi yan yung isa sa pinaka-favorite kong topic na i-discuss sa statistics. Share ko sa iyo mamaya. Pwede kong gamit. Actually, ang problema ko sa mga topics na ganyan tulad normal distribution, calculus, derivatives, hypothesis testing is masyado siyang complicated. Hindi ko alam kung paano magiging response ng mga nanonood. Kung magsistay ba sila or kung hindi lang magsistay or yung mga hindi marunong, paano nila maintindihan yun? So, I'm debating kung gagawin ko yung mga problems na yan. But anyhow, so yan yung, share ko mamaya kung nasan yan. At ang sagot dito ay B. Next naman. A number decreased by 2 is 10. What is the number? So hopefully, may sumagot mamaya sa live ko sa KUMU. So kaya ako nagpa-practice ngayon kasi alam ko tulog pa yung mga tao sa Pilipinas. Kasi 10 ng umaga dito, 10, 11, 12, 1, 2. 2 a.m. sa Philippines. So may nagpapa-shoutout sa atin. Siyempre, hi, Amatosa. Good morning kung nasan ka man. And again, practice lang to. At ang sagot natin dito sa problem na to ay letter D. So yan. And next naman, conversion, 7 less than a number, same as 1. Ano yung translation niyan? Si Chicken Wings. Hi, good morning Chicken Wings. Nag-overthink po. Sobrang hirap po ng linear inequalities. Yeah, I know. Linear inequalities can be alam mo, linear inequalities, kaya lang naman siya nagiging complicated kasi masyado tayong sanay sa equation. Ang equation kasi equal sign lang yung ginagamit natin. Pag inequality, meron na tayong 4 directions. So, kaya siya tinawag na inequality kasi hindi siya equal. Or sometimes it's equal, sometimes it's not. So, kapag mayroong equal sign, equal siya. Pero yung equation or yung equal sign, merong added restriction. Yun yung kung either to the left or to the right or less than or greater than the solution. So, gawin natin yan later on. Sasagutan natin yan. So, ang sagot natin dito, this is not an inequality problem. Translation problem to. So, ang sagot natin dyan ay letter B. Uy, ang dami nanonood sa akin sa sa YouTube. Good morning sa inyo. At si Gwen, kakatapos ko lang po ng final sa frequency distribution table stats. Good morning. Ayan. Meron din akong video ng frequency distribution table, how to create a frequency distribution table, paano siya ginagamit as histogram.
Ang daming nanonood puro stats yung mga nanonood sa akin ngayon. So good morning sa mga stats people. Stats is one of my favorite math subjects to teach. So marami akong video content sa stats. Actually, ginawa ko yung Numberbender, konting kwento lang. Ginawa ko yung Numberbender na YouTube channel para sa statistics students ko noon 2013 kasi sa statistics, ang dami na sinusulat, ang haba-haba ng mga formula, ang haba-haba ng mga solutions, lalo pag gumawa ng frequency distribution table. So anong nangyayari pagka note-taking na ng mga estudyante ko, more than 30 minutes silang nagkokopya, so nauubos yung oras ko. Kaya ako gumawa ng video para kokopyahin nila yung notes sa bahay. Tapos pagdating sa classroom, hindi sila kokopya ng notes. Yan. Trivia. Kaya marami akong video sa stats. So ang sagot dito is C. The probability of getting an even number is 1/2. Kasi 3 out of 6 yan, or 1/2. Sample naman ng first 5 prime numbers. Let me know kung masyadong malakas yung yung background. If you can help me sa aking practice. Kasi yan yung concern ko yung audio. Actually, audio mas concern ko. So kung okay lang yung background music, good. Kung hindi masyadong overpowering sa mic, let me know. Thank you. So ang sagot natin dyan ay letter D. So yan. Dito naman, 101 plus 1. Kung kaya nyo sagutan nyo, ano ang sagot dito sa problem na ito? -2, 0, 2, or 4. Yan. So mamaya mag-aantay ako ng sasagot. So I know na tulog pa yung iba sa inyo dahil 2:00 ng madaling araw sa Philippines. Don't worry, hindi ko naman kayo i-require magsagot. Uy, si Kate Ann pala dito. Good morning, Kate Ann. Bakit gising ka pa? So yan yung mga nanonood sa atin sa live. 7 of you are watching right now. I don't understand ba't gising pa kayo, but thank you sa panonood. At least hindi ako mag-isa. So ang sagot natin dito sa problem na ito ay letter C. Ang sagot dyan ay 2, hindi 0. So karamihan sa mga sumasagot, 0 daw yung sagot, but it's not 0 because you need to use the order of operation. And speaking of order of operation, ipapakita ko yung video ng order of operation. How do we use the order of operation? This is Dr. Spronza and welcome to my Math in a Minute. We have 2 cases in the order of operation. The first case is the left to right technique. Let's say we have 2 plus 5 minus 3 plus 8 minus 2. We use the left to right technique, so 2 plus 8, which is 12, and 12 minus 2 is equal to 10. We use this technique because the only operations we have is addition and subtraction. So if we have 4 times 4 divided by 2 times 5 divided by 10, it's also left to right technique because we only have multiplication and division. And that's when we use the left to right technique. For case number 2, this is where we use PEMDAS or GEMDAS or BODNAS. And if we have 3 plus 2 times 5 minus 1, we multiply it first. So 2 times 5 is 10, and then 3 plus 10 is 13, and 13 minus 1 is 12. We evaluate the grouping symbol, so 1 plus 2 is 3, and then we proceed to left to right technique. So 6 divided by 2 is 3, and 3 times 3 is equal to 9. In mathematics, know your rule to avoid confusion. Hi! So, yun yung aking Math in a Minute. So, sa mga gustong i-check yung aking mga Math in a Minute videos, check it out. Hi, Asian Cutie. Good morning. Practice lang to, so chill ka lang dyan. And, sabi ni Amatosa, connected po ba ang limits, derivatives, at integrals? May calculus subjects po kasi akong kukunin this sem. Hihingi sana ako ng list of topics before I proceed to calculus subject. Yes, they are all connected. Same way na connected ang algebra sa calculus. So one tip sa mga magkukuha ng calculus, sa mga gising pa na nanonood sa akin ngayon, kung ilan man kayo, you need to master factoring. You need to master your trig identities. You need to master the law of exponents para pagdating nyo sa calculus, hindi na kayo masyadong ngaraga sa pag-aaral. And I'll show you yung aking mga videos on these topics. So, may tanong sa akin kanina sino ba nagtanong about normal distribution? Si Joel ata. Si Joel may tanong sa normal distribution. Si Amatosa meron tanong sa calculus. Pag-uusapan natin yan later on. Kasi nanonood kayo sa akin ng practice ko.
So, sulitin natin yung panonood ninyo. Pero bago ko kayo sagutin, patapusin nyo muna ako dito sa aking slides. Because I need to make sure na gagana tong mga to mamaya sa live ko. So, pag-uusapan, ikukwento ko bago ko mag-solve ng problem set is yung connection ng algebra or translation ng word problem. So, ito, word problem. Twice of a number increased by 3 is the same as 9. What is the number? For some people, medyo mahihirapan sila sa pagsagot na ito dahil word problems. And yun yung isa sa mga major challenges na mga students sa mathematics, how to answer word problems. But if they know how to translate verbal statement into a numerical expression, mas madali nilang masasagutan to kasi itong equation na ito or itong word problems na to, translated it to the language of mathematics is simply 2x plus 3 is equal to 9. So ngayong na-translate na natin siya from verbal to numerical, mas masasagutan na natin yung value ng x if we know our basic rules sa algebra. So we only need 2 steps to find the value of x, and we're able to do that kasi alam natin na 2x is the same as twice of a number. Yan yung translation niya verbally. Plus 3 is increased by 3 is the same as 9 is yung equal to 9. Nagagamitin natin mamaya sa pagsasolve ng percentages later on. So, yan yung equation. Pag sinolve natin yan, x is equal to 3. Dahil na-change natin yung ating verbal statement papunta sa numerical statement, and we're able to answer our math problem. So, the challenge in answering math problem is pagka straightforward yung question, like pagka ang nakalagay lang sa tanong sa test natin is 2x plus 3 is equal to 9, mas mababa yung ating math anxiety kasi alam na natin yung gagawin. Kasi yung equation is nakabigay na, explicitly given doon sa problem or obviously given. Naghanap ako ng word pwede kong gamitin sa explicitly given. So yun na yung tanong, kaya hindi nyo na kailangan i-process yung tanong, sasagutan nyo na lang. Pero yung word problem kasi, bago nyo i-process yung steps, kailangan nyo munang isulat yung equation. So, kayo yung magsusulat ng equation. So, yun yung challenge ng word problem. At yan ang gagamitin nating skill para dito. So, dito sa ating first word problem, nakalagay dyan, what is 20% of 50? So, yan yung aking sasagutan. Ay, nakamute daw ako. Nakamute pa rin ba ako? Hopefully, hindi na ako nakamute. Asian Cutie, ilang hours na lang sleep nyo po? Asian Cutie, nasa California ako. At dito sa California ay 10:30 ng umaga pa lang. 10:30 ng umaga. So, nakatulog naman ako ng, I think, 7 hours. So, okay na yun para mamaya sa live natin at 10:30 in the morning, which is 6:30 in the evening dito. So, yan. So, okay lang yan. Salamat sa iyong concern. Thank you din. So, okay na yung audio ko. Hindi ko alam kung ba't ako na-mute kanina. So, titingnan natin yan. But anyhow, yung, as I was saying, so ito yung ating sasagutan. What is 20% of 50? So, para rin yung nagsasagot ng word problem sa algebra. So, yung what natin is question mark. Kasi nga what, yan yung tanong. Is, alam natin yung is ay equals, or yan yung symbol, or yung translation natin mathematics. Yung 20% is 20%. At alam natin yung of from our live last week. Yan yung operation of multiplication. At syempre, 50. So, ito yung ating verbal. And then, ito yung ating numerical. So, ang gagawin na lang natin is lilinisin natin yung equation para masagutan natin. So, question mark, it could be the values of x. So, yan yung hinahanap natin. So, x is equal to 20% of 50 na pwede nating gawin as ganito. However, ito ay percent, ito ay real number, so hindi sila magkaparehas. So, kailangan natin siyang i-convert into similar values. So, instead of 20%, gagawin natin siyang decimal value para mag-multiply yung real number at real number. So, ngayon, 0.20 multiplied by 50. So, pwede na siya, magkaparehas na siya kasi ito ay real number at ito din ay real number. At 0.20 equal to 50, yan.
kakailangan ng calculator at gagamit ako ng calculator dito. Kaya ako nagpa-practice kasi mamaya gagamitin ko yung calculator at nakaka-stress kasi. Itong calculator na to ang gagamitin ko. Alright, so ang kailangan natin multiply is 0.20 and 50. So ito yung aking giant calculator na gagamitin ko mamaya. So 0.20 times 50 is equal to 10. So yan ang sagot natin dito sa equation na yan. So this is equal to 10. So answering our problem, what is 20% of 50? 10 is 20% of 50. So yan ang ating sasagutan mamaya. So going back to my equation, to work out this problem, we need to translate the verbal statement into numerical statement. So what? Question mark is equal sign, 20%, and then yung off is operation of multiplication, and then 50. So we'll have x is equal to 20% of 50, which we need to translate or to modify even more kasi 20% is hindi real number. Kailangan natin siya i-change into real number, which is 0.20. So 0.20 times 50 is equal to 10. So yan ang sagot natin dyan sa problem na yan. And then susunod nating sasagutan naman ay hindi nabubura yung ballpen ko. 50 is what percent of 85? Yan. So, paano natin sasagutan yan? Sasagutan natin yan using translation. Sana nakikita nyo yung, okay, nakikita. So, translate uli natin siya. So, how are we going to translate this bad boy right here? So, 50 is what percent of 85? So, yan. Yung direct translation niya. Pero lilinisin pa natin siya kasi siya magmukhang algebra. So, to make it look like an algebra problem, so 50 is equal to, yung question mark natin, we can replace it with x percent of 85. As we know, 85 is multiplication, and we need to find the value of x, and to find the value of x, all we need to do is to get rid of 85. So, paano natin itatanggalin si 85 with x percent? Divide both sides by 85. Tulad ng ginagawa natin sa equation last time. So, it will cancel out. So, 50 over 85. So, we have x percent equal to 50 over 85. So, kailangan na naman natin gamitin yung ating calculator. And again, nagpa-practice ako kaya ako ginagamit to. So, 50 divided by 85. 50 divided by 85 is 0.5882. 0.5882, 0.5882, and hindi siya in percent form, so kailangan natin siyang gawing percent form, and to do that, so we move decimal places 2 units to the right, so we have 58.82% or simply 59%. So yan ang value ng x, so yan ang ating solution for the third problem. Yan ang gagawin ko mamaya. So, ang dami nanonood ngayon. So, Prince, good morning. Sally, good morning. John Cyril, good morning. Wise Man, good morning. At si Cyril, nagsasagot kanina. Thank you. At sa KUMU naman, si Asian Cutie ay buhay na buhay. Maraming salamat. Anong pangalan mo, Asian Cutie, sa totoong buhay? Because I know na regular ka sa aking mga live. So, thank you for supporting my live. I really appreciate it. Alright, anyhow. So, mabalik tayo sa ating equation. Tulad ng ginawa natin kanina, we need to translate this. And translating this, we'll have, hindi nakikita, 50 is what percent of 85. So knowing your translation from verbal to numerical, we'll be able to have equation like this. So kailangan natin si x ay mag-isa lang sa equation. So what we're going to do is dalawang steps lang. The first step is to get rid of 85 by dividing both sides by 85. And after that, mawawala na si 85 at ang lalabas sa atin is
58 equals X%. At alam natin na kailangan natin siyang exchange into percent form. Actually, dapat 59 yan. So, change ko yan ngayon. Change na natin ngayon since alam nyo nagpa-practice tayo. So, ganyan itsura niya sa totoong buhay. So, 58.82. So, ang dami mong dots. Yan ang tunay na sagot. So, gagawin natin tong 59. Kasi yan yung mas tama. Mas malapit dun sa expression. So, yan. Ganyan ko ginagawa yung aking expression or aking slides. So, sa keynote lang po yan, mga friends, which is yung PowerPoint version ng Mac. So, ulitin natin. Translate natin yung verbal statement to numerical statement, and after translating it, lilinisin natin yan, gagawin natin mas acceptable sa algebraic equation. So 50 is equal to X% of 85, and we know, let's get rid of 85, we derive was 85, and by doing so, using the calculator, so ito yung calculator na sagot natin kanina, ang sagot natin is 0.58. Oh, pwede ko palang gawin ganito. So tama lang na dinownload ko yung app ng calculator na malaki sa iPad. At ang sagot natin ay 59%. Yes. 58.82, 58.82. Alright. Next problem. Ito naman ang sasagutan natin. Si Asian Cutie ay si Nell. Nell. So, lalaki si Nell, no? Tama ba ako? Asian Cutie? So, sasagutan natin to. Nasaan na yung lapis ko kanina? So, we have 75 is 20% of what? Yan. So, tatranslate uli natin yan. So, bago ko pakita yung expression, so I want to solve it with you. So, ito ang ating equation. 75 is 20% of what? Yan. So, yan yung ating translation sa math language that we can still modify and make it more mathematical looking. So, paano yan? So, 75 is equal to 20% of what? Yan. So, change natin si percent sa decimal. So, 0.20x. So, we need to divide both sides by 0.20. So, we can cancel this out so that x is equal to 75 divided by 0.20. At kapag nag-divide tayo ng decimal, yung 75 natin is mas lalaki. So, remember, when we are dividing decimal values, our number will become bigger. Ayaw maniwala. Sagutan na lang natin. So, kailangan natin si 75 divided by 0.20. 75 divided by 0.20 is equal to 375. So, yes, 375 ang sagot natin. Yan ang sagot. And another version of this, para makita nyo kung bakit lumalaki siya, kasi 75 divided by 0.20, ano ba ang 0.20 sa decimal? Ang decimal ng 0.20 is 2 out of 10. 2 out of 10, right? So, pagka minodify natin yan, magiging siyang 75 multiplied by the reciprocal, which is 10 all over 2. So, 75 multiplied by 10 all over 2, we know that 10 all over 2 is just 5. And 75 divided by 5, mga kaibigan, ay 375. Galing, di ba? So, pwede kayong gumawa, or pwede kayong mag-solve using calculator or manual or converting it into fractions. And that is the beauty of mathematics, na kapag mas marami kayong alam on how to modify a problem in mathematics,
mas marami kayong options para sagutan or masagutan yung mga math problems at mas magiging madali sa inyo yung mathematics. And again, ngayon ko lang yan na-realize, ngayong matanda na ako, pero nung nag-aaral pa ako nung college, hindi ko alam yung mga techniques na yan. Pero sabi nga nila, practice makes perfect. At since math teacher ako since 2001, medyo marami na ako naiintindihan. So conversion, 75 is equal to 20% times question mark. And to further modify it, pwede natin siyang gawing 75 is equal to 0.20x. So hindi yung x na yun, yung x, yun yung question mark. So yung operation natin na parenthesis, ginawa natin multiplication so that we can get rid of 0.20 with x by dividing both sides by 0.20. So we cancel out 0.20, so x is equal to 75 divided by 20, and we used our calculator to do that. And our calculator says 375 ang ating sagot. So 375 ang ating value ng x, at yan ang ating problem number 3. So, palakpakan naman sa mga nanonood. And, Amatosa, anong tips para ma-master ang trig identities? Practice. Kasi, ang hirap kasi sa trig identities, it's another foreign language. Di ba math is a foreign language? Ito yung analogy ko dyan, ha? Math is a foreign language, at dun sa mathematics, may mga branches yan. Parang SM, MOA, SM Mega Mall. Joke lang. So, yung mga branches na yan yung parang pwede nating i-associate sa Filipino language. Meron tayong Bisaya, meron tayong Hiligaynon, meron tayong Ilocano, meron tayong Chabacano. So, yung sabihin natin yung algebra is Ilocano at yung trig is Chabacano. So, kino-convert lang natin yan into a different language. Pero pare-parehas lang yan kasi ito ha, nagturo daw. Sige, since nanonood kayo at sa mga gustong makinig, ganito yan eh. Ganito kasi yan. Sa algebra, ang x-coordinate at ang y-coordinate, yan yung ating sa x-axis, ito yung x-axis, ito yung sa y-axis, di ba? So, algebra yan. Pero sa trig, yung x natin is nagiging cosine at yung y-coordinate natin is nagiging sine function. So, sa algebra, pag sinabi natin x over y, so x over y, yung values ng x divided by values ng y. So tanggalin natin yan para mas makita nyo. Sa trig naman, ang x over y, hindi na x over y. Kasi sa trig, sabi x is equal to cosine, y is equal to sine. So ang x over y is now boom. So, kung hindi nyo pa rin nagigets, gusto ko lang ipakita na tinatranslate lang natin kasi yung mga values. Tulad kanina, percent form, tinatranslate natin siya into decimal kasi kailangan nilang maging akma doon sa metrics na ginagamit natin. For example, in real life situation, meron tayong Fahrenheit, meron tayong Celsius. Ginagamit ang Celsius dyan sa Philippines. Dito sa Amerika, ang ginagamit naming metric sa temperature is Fahrenheit. So to be able to understand each other, kahit magkaiba kami ng ginagamit na metric system, merong equivalent values yan to meet halfway. So ganun din yan sa trig at saka sa algebra. Now, how are you going to master this? You really need to memorize the formula kasi formula yung tinatawag na yan eh, mga formula yan or mga identities. So the best way to memorize it is to use it. Just like English. Kung gusto nyong matuto ng English, hindi naman po pwedeng babasahin nyo lang yung dictionary, aalamin nyo yung mga meaning, i-memorize yung meaning without really using it. And the more that you use the English language, kung merong pagkakataon, mas gumagaling kayo. So, ganun din yan sa trig or sa geometry or sa calculus or sa statistics. The more you use it, the more you get better at it. Mahirap sa umpisa kasi wala namang madali.
lalo na sa pag-aaral ng language sa umpisa. But with constant practice and constant exposure to words, sentences, phrases, construction ng paragraphs from Filipino to English, mas naiintindihan natin yan. At ganun din yan sa trigs, sa statistics, sa calculus, at sa geometry. It's a language that you need to master, and to be able to master it, you need to use it, and you need to practice it, and to be able to use and practice it, kailangan nyo siyang isulat at mag-practice like ng ginagawa ko. Kasi hindi nyo yan mapapractice nang babasahin lang at papanoorin lang sa YouTube. You're not gonna maybe you'll be able to retain some information, but you're not going to be able to master how it's done kapag hindi natin siya sinusulat. So, sana nasagot ko yung tanong nyo. Nag-sermon na naman si Dr. E. So, pasensya na. Sermon muna tayo. So, yan ang ating, hindi pa ako tapos. Kasi introduce ko na yung values nung ginagawa natin. So yung mga translation ito yung mga sagot natin kanina. Na-explain ko din sa kanila mamaya. Doon sa mga manonood sa akin ng live sa KUMU. I also appreciate the fact that you thank you, Nell. Hindi naman masyadong super smart. Sakto lang. I also appreciate the fact that you also do practice po before. Oh, yes. Oh, thank you. Napansin mo yan, Nell. I really practice before I present my live. Because one, minamaximize ko yung time na isa-spend sa akin ng mga manonood sa akin. And two, binigyan ako ng platform ng ABS-CBN at saka ng Knowledge Channel. So, I don't want to disappoint them. And at the same time, hindi naman to disappoint them because I know naman na hindi ko sila i-disappoint. But I want to respect the trust na binigay nila sa akin. And at the same time, yung mga tao na manonood sa akin, ayokong i-waste yung oras nila. So, I need to practice para I'll be able to give my 101% doon sa mga manonood sa akin for 1.5 hours dun sa ating live. Yes. So kung nagpa-practice ako sa pagla-live ko, ganun din sa mga nahihirapan sa stats and calculus, you need to practice. So kapag yung test ko is mamaya, ang test ko is yung live ko mamaya sa KUMU. So kung hindi ako magpa-practice at hindi ako magre-review, I'm sure babagsak ako sa KUMU. Ganun din sa test. So if you really want to succeed and get a good grade on your test, you need to practice. You cannot just wing it and hope and pray na yung lalabas doon sa test mga tanong na alam yung sagutin. Walang ganun, Mars. Hindi ganun ang logistics ng test. Kaya nga siya tinawag na test. It is to test your skill kung gaano nyo na master yung particular skill na inaalap na ginagawa ninyo. And just like me, I have a test every week. 2 beses ako nagte-test. Monday and Friday, yun yung test ko from 10:30 to 12 noon, and to be able to be confident doon sa test na iti-take ko, kailangan ko mag-practice. Thank you, Nell, for bringing that up. At least nakapagbigay ako sa inyo ng advice on how to be better at it. Going back, so now na nakuha na natin yung sagot, to be able to make sure na tama yung sagot natin, ibalik lang natin siya sa tanong and tingnan natin kung yung statement would make sense. So what is 20% of 50? So 20% of 50, 10 nga yung nakuha natin sagot kanina, at kapag tinanggal natin o ni-replace natin yung mga words na yan dun sa answer natin, mas magme-make sense. 10 is 20% of 50, which makes sense because 20% of 50, syempre dapat mas maliit yung number sa 50, so 10 is 20% of 50. 50 is what percent of 85? So kailangan percent form yung ating kukunin. At less than 100% yan dahil mas maliit sa 50 sa 85. At kapag change natin yan, 50 is 58% of 85. And doon sa pangatlo, 75 is 20% of what? And by replacing the words with the actual answer, 75 is 20% of 375, which makes sense kasi mas maliit si 75. So 75, ano daw si 75, which is 20% ng anong number, which is 375. Boom, boom, boom. Tapos na ang ating explanation about percent form dahil bibigyan ko naman kayo ng math in a minute ko about percentages.
Dr. Esperanza and welcome to my Math in a Minute. Sa pagsagot ng mga percent problems, kailangan lang matutunan natin kung paano i-translate yung mga English sentence or statements into a mathematical equation. What is X? Of is multiplication and is your equation or the equal symbol. What is 12% of 50? It means i-multiply natin si 12% and 50 at meron tayong equation na x equal to 0.12 times 50. So 6 is 12% of 50. 30% of what number is 63? And using our calculator, x is equal to 210. Kailangan lang na marunong tayong mag-translate verbal statement into a mathematical equation para masagot natin ang ating mga percent problem. This is Dr. Esperanza and this is my Math in a Minute. Bye! So yan, Math in a Minute, again, nasa TikTok yan, at nasa YouTube, at nasa Facebook. So hopefully ma-share nyo yung channel natin para maabot natin yung goal natin na 1 million before magtapos ang 2021. Kaya yan. Kaya natin yung 1 million. So, may tanong muna. So, bago ako magbigay ng mga problems, entertain natin yung mga nanonood sa atin sa YouTube. Good morning, sir. Sana marami pa kayong mabigay ng mga tips. Manood ka lang sa akin, magbibigay ako ng tips mamaya. Si John Cyril na aking suki, Dr. Ibat, parang ang dali ng lesson pag tinuturo. Pero pagdating sa exam, ba't parang ang hirap sumagot? Dahil, pagka tinuturo, dalawa kayong nagtatrabaho. Yung teacher mo at ikaw. Pwede ka magtanong sa teacher mo pagka may step ka na medyo nagdududa ka dun sa step na gagawin mo and then sasagutin ka ng teacher mo. Pwede ka rin magtanong sa kaklase mo kasi nag-aaral pa lang kayo. So, pwede mong gamitin lahat ng resources mo kapag ka tinuturo. Pwede ka rin mag-Google, pwede ka rin gumamit ng libro, pwede mong i-open yung notes. So, mas marami kang resources na pwede mong gamitin, na allowed kang gamitin kapag ka tinuturo. Pero pag test, limited na yung resources mo. And you need to rely on your own memory doon sa process na itetest sa inyo. Kaya mas mahirap kasi limited na yung kapangyarihan mo to answer a problem and you really need to rely on yourself. Kaya mahirap sa test. And to be able to avoid that feeling na parang ang hirap-hirap, mag-practice ka. So kung nagpa-practice ka, tingnan mo yung result ng test mo, mas madali yung test. When you say, pagkatapos, ang dali-dali naman ng test natin kanina, no? And the reason why it's madali, hindi dahil madali yung tanong. It's madali dahil maraming oras ang ginugol mo sa pagpa-practice doon sa particular topic na yon, kaya lahat ng tanong na iba to sa iyo, kaya mong sagutan. And again, lahat ng test is mahirap, kaya lang siya dumadali is doon sa amount of hours na sinispend mo para mag-practice. Amen? Amen. Alright, so your turn. Ano nga bang your turn natin? Dito ko na i-share yung aking mga questions na aaralin natin dito sa ating ito na yung time nyo para magsagot ng sarili nyo. I know na hindi nyo gagawin, pero okay lang. Mamaya ibibigay ko to sa KUMU class ko. So first problem na sasagutan natin is this one. 1 is 25% of what? And again, sabi ko nga, minsan madali siya using a calculator. Minsan pwede na natin siya sagutin sa utak natin. Pero minsan, or kadalasan, mas madali siya pagka sinusulat. So, sagutan natin siya. So, 1 is 25% of what? We need to translate it. So, 1 is 25% of multiplication yan. What? To make it more mathematical,
I-change natin to at ito into its proper notation. Pati na rin yan. Gagawin natin siyang decimal. 1 equals 0.25 multiplied by the variable x. And we know that we're looking for x, and to do that, we divide both sides by 0.25. 0.25. So, ang ating x is equal to 1 all over 0.25, which gagamitan natin siya ng calculator. Using the calculator, 1 divided by 0.25 is equal to 4. So, 4 ang sagot natin. So, si x daw ay equal sa 4. At yan ay tama dahil sabi ni calculator tama. Pero another way of presenting this is 1 all over, ano ba yung 0.25 sa fraction? Ang 0.25 sa fraction is 1/4, right? So 1 over 1/4. And how are we going to simplify 1 over 1/4? It's the same as 1 divided by 1 over 4. And when we divide, we take the reciprocal of the second fraction and we multiply it. So we have 1 over 1 multiplied by 4 over 1. So yan, cancel, cancel. We have 4 over 1 or simply 4. O, diba? So sa mga ngayon lang nakikita yung trick na yan, when you're working with fractions and decimal, sometimes hindi mo naman kailangan i-multiply yan using the multiplication rule. Sometimes i-convert mo lang siya into fraction, mas madali siyang sagutan. So yan yung sagot natin sa problem number 1. So what is 25% of what? 1 is 25% of 4. So, yan ang sagot natin sa problem number 1. And then problem number 2, what is 5% of 5? So, yan naman yung sasagutan natin. So, what is 5% of what? Ang ating sasagutan. And then, i-convert natin. Convert into a more mathematical equation. So, question mark is x. 5% is 0.05 multiplied by 5. Hindi pala to question mark. 5 pala to. 5. So, yan. So, ang gagawin natin is multiply natin si 5. So, we know that 5 times 5 is 25. And 25, 5 times 5 is equal to 25. But we know that we need to move the decimal places here pag minultiply natin. So, i-move natin siya sa decimal place natin dito. So, it's equal to 0.25. So, x is equal to 0.25. Tama ba? 0.25? Sana tama. Tingnan natin. So, 0.05 times 5. 0.25. Ayun pala. So, ulitin natin. Hindi nakikita. So, paggamit ko mamaya, 0.05 times 5 is 0.25. Palakpakan. Now, paano natin to gagawin in decimal form? Since multiplication siya, 0.05 in fraction form is, ano bang 0.05 in fraction form? 5 over 100, right? 5 over 100 kasi 5 and hundredths. So, 5 over 100 multiplied by 5. So, magiging 25 all over 100. Eh, ano ba yung 25 over 100? 1/4. Eh, ano ba ang 1/4? 0.25. Kaya, mas marami kayong natatandaan na number facts, mas magiging madali yung calculation or computation ninyo. So, yan ang tuturo ko mamaya sa ating mga manonood sa KUMU. Sa KUMU lang, hindi sa Facebook. Gagamitin ko to sa Facebook next time. Next, 21 is 75% of what? So, kayo naman magsasagot niyan, and then natin naman magsagot. Habang nag-aantay ako ng sagot, mabati ako sa mga taong nandito ngayon. Yan yung gagawin ko mamaya. Yan yung script ko mamaya. So, hello, Adriel.
Hello, Prince. Hello, Renee. Hello, sino pa bang gising? Lily. Si Cyril. Si Giselle. Good morning. So yan pa yung mga gising pa sa YouTube at saka sa KUMU. So good morning sa inyong lahat. At since tapos na akong bumate, sasagutan na natin. So convert natin siya. 21 is, may sagot na si, ang dami nyo na may sagot ha. Good job kayo dyan. 21 is 75% of what? So, further modifying it, yan yung hinahanap natin. So, multiply natin siya by 75 para ma-cancel. So, x is equal to 21 all over 0.75. And I'm going to use my calculator. So, to do that, 21 divided by 0.75 is equal to 28. Good job! Ayan. Sumagot si Renee. Sumagot si Carl. At sumagot din si Prince. So, good job kayo dyan. Thank you for participating. And next problem, number 4 na tayo. Number 4 natin is multiple choice. A, B, C, or D. Sige nga, sagutan nyo yan. A, B, C, or D. So, habang nag-aantay ako, babati ulit ako sa mga nakikinig sa atin. Kung paano natin sasagutan yan. And ipapakita ko kung paano natin sagutan yan in just a little while. So, mga gising pa sa KUMU, good morning. I'm just practicing for my live later on. So, ito yung makikita natin mamaya sa live. Hopefully, marami manood at marami magsagot. So, sasagutan na natin yan. B daw. May sagot na. Ang galing ah. Adriel, Carl, LV, Renee. Yan, ang mga sagot nila. So, since B ang mga sagot ninyo, so dapat B rin yung sagot ko. So, i-convert ko siya. What is 2% of 50? So, x is equal to 0.02. And we know that 0.02 times 50, sige na, gamitan natin ang calculator para sure. Para mapakita ko lang, 0.2 times 50 is equal to, 50 ba? 10 ang sagot, di ba? D. 2% is 0.02. So, I guess, kaya nyo nasagot yung 1 is because yung 2% ginawa nyong 2. So, 0.2 times 50, 0.2. Ako yung mali. Ako pala yung mali. Sorry. 0.02 times 50. Ako yung mali. Sorry. So, sorry naman. Ako pala yung mali ang pindot. So, x is equal to 1. Yan. So, thank you sa mga sagot nyo. Hindi 2, 20. So, mamaya may magsasagot din ng 10. So, ako yung nagkamali. Actually, gusto kong makita kung sino yung magkakamali mag-convert ng percent form. And ako yung nagkamali. Hindi sa sulat, pero sa pindot sa calculator. Alright. So, good job kayo dyan. Last problem of the day. Pakisagot. Since masipag kayo sa magot, bakit gising pa kayo? Type nyo nga kung bakit pa gising pa kayo. Alas 2 na. Actually, mag-aalas 3 na, Mag-aalas 3 na madaling araw sa Philippines. Unless, wala kayo sa Philippines. Kaya, nakakapagsagot pa kayo sa mga tanong ko. Which I appreciate, by the way. Kasi mas exciting naman kung meron akong kabatuhan. Si John Cyril may tanong, since nagsasagot pa yung iba. If you don't mind me asking, ano po ang gamit nyo sa pag-stream para makaganyan-ganyan po ang layout? Ginagamit ko, dalawa yung ginagamit ko.
StreamYard. Yung StreamYard ang nagsistream sa KUMU at saka sa YouTube. Dahil kung wala akong StreamYard, sa isang platform lang ako pwede makapag-stream. So kaya ako gumagamit ng StreamYard para makapag-stream ako sa multiple platforms. And then yung layout na nakikita mo, yung nakikita nyo na napapalabas ko napapalabas ko to. Ito. Napapalabas ko to kasi gumagamit ako ng eCam Live. So, eCam Live, yung software na ginagamit ko para ma-modify ko yung layout or overlay ko doon sa aking live the way I want it. So, mas may freedom ako kasi sa eCam Live. So, may magtatanong, bakit hindi lang kayo mag-StreamYard, sir? Kasi yung StreamYard, medyo restricted yung StreamYard dun sa layout na meron lang sila. Since I'm not just doing live talk, I'm teaching, gumamit ako ng ibang app. Nag-research ako ng app na magbibigay sa akin ng liberty to change the layout the way I want it at eCam Live yung pasok doon sa needs ko. And then inaral ko siya. So, inaral ko yung eCam Live, inaral ko yung streaming. So, lahat yan inaral ko. Kaya, meron tayong show na may ganyan. Kaya, pwede akong magkaroon ng picture-on-picture or picture-in-picture na tinatawag. Nakikita nyo ako dyan. Nakikita nyo yung, yun pala. Nakikita nyo doon yung ating tanong and then, nandito yung ating whiteboard at sa StreamYard ko, napapalabas yung comment ni John Cyril. So, sagutan na natin to. 15 is what percent of 25? Yan. So, i-multiply natin siya sa 20, divide both sides by 25. So, kailangan natin ng calculator to do this. 15 divided by 25. So, 15 divided by 25 is equal to 0.6. So, 0.6 is equal to x percent. At since kailangan natin percent form, so x is equal to 60%. Yan. At nagsagutan nila yung ating mga values. Si Prince ang nagsagot, which is A, 60%. So, palakpakan tayo kay Prince. At yan ang ating mga tanong na ibibigay mamaya. So, mamaya, mas confident na akong mag-live kasi nakapag-practice na ako. At alam ko na yung mga gagawin ko, alam ko na yung pwede kong expect. Mamaya, mamamali ako ng pindot sa calculator and it will happen. And also, mga tanong sa atin. And mamaya, ang challenge ko mamaya is, sa KUMU lang ako. Ang problema sa KUMU, hindi ko nakapag-show ng comment dahil walang pang ganong power yung KUMU. Unlike pag nasa YouTube ako at nasa Facebook, pwede kong i-highlight yung mga comment like yung comment ni Giselle. Ang comment ni Giselle ay, Sir, nahihirapan ako sa subject na advanced calculus. Pwede po kayo magbigay ng tips. Ang advanced calculus kasi yung calculus 1, calculus 2, calculus 3, procedural yan. Ang inaaral natin dyan is kung paano kumuha paano gamitin yung derivative rules para makuha yung derivatives, paano gamitin yung integral rules para makuha yung integral ng mga functions. Pagdating naman sa advanced calculus, it's more on proving theorems. And when you are proving theorems, yun yung medyo higher level thinking sa mathematics. So, dapat alam nyo na yung algebra nyo, alam nyo na yung calculus nyo, and then i-apply nyo siya to prove some theorems. Andyan yung mga theorems like Cauchy-Riemann theorem, andyan yung mga theorems na L'Hopital's rule na kailangan nyong i-prove, andyan din sa advanced calculus yung pag-prove ng divergence or convergence ng mga functions. So, yung mga yan, medyo nakakalito lang, pero actually mas madali siya. Ang kailangan nyo lang gawin is yung inyong mindset is babaguhin nyo. Ang mindset na kailangan sa advanced calculus, modern algebra, differential calculus, hindi differential calculus, differential equation, ang mindset dyan is kung paano nyo gagamitin yung mga given theorems
doon sa pag-prove sa mga equations. At minsan, yung mga equations na yun, madadali lang eh. So, ang aking tip para dyan is for you to continuously expose yourself doon sa mga problems given sa textbook, given sa online, given sa YouTube videos. Kasi alam nyo, yung mga problems sa advanced calculus, paulit-ulit lang yan. Meron lang yung mga set numbers of problems na ibinibigay na madali namang maintindihan. Unlike doon sa regular calculus, mas mahirap kasi mas marami kayong problems na pwedeng masagutan or ipasagot sa inyo kasi mas marami kayong practice na pwede gawin. Pero pagdating sa mga advanced calculus, may mga certain number of equations lang yan. Paikot-ikot lang yun doon. So, mag-memorize lang kayo ng... Ayokong gamitin yung word na memorize kasi we don't memorize, we master or we apply it. So, sagutan nyo lang na sagutan yung mga theorems na pinapasagutan dun sa problems and you'll be able to understand it better. So, yan yung aking tip sa'yo, Giselle. Si Joshua naman. So, tapos na tayo sa ano ha. So, pagkatapos ng tapos na tayo, so magpapasalamat na ako, ipapakita ko to. Maraming salamat po sa inyo sa panonood. But, since gising pa kayo, all 12 of you, at 6 dito sa YouTube, magkwentuhan pa tayo at dahil meron pa akong oras. So, I'll share my time with you kasi mamaya pa yung meeting ko 11:30. So, meron pa tayong 30 minutes. So, sabi ni Joshua, salamat sir, pinapanood ko po yung senior high school ngayon, college from UST, finance. Hello Joshua, sana i-share mo yung ating mga channel sa mga kaklase din nyo. Kasi sa mga nanonood, share nyo yung channel natin. Yung goal natin is to reach 1 million subscribers sa YouTube bago matapos ang 2021 and I need your help. I need your help dahil wala ako sa Philippines, andito ko sa Amerika. So dun sa mga aking mga loyal followers, kayo ang sandigan ko para ma-achieve yung goal ko. And while achieving that goal, I will continuously share my expertise when it comes to learning mathematics and hopefully ay makatulong sa inyo yan. Sabi naman ni Adriel, thank you Dr. E, video tutorials tips from Math Helpful College Days, lalo na nagtatagalog kayo. Yes, nagtatagalog ako kasi mas intimate yung pagtuturo kapag yung sarili nating language yung ginagamit. Eh obviously, hindi ako nagtatagalog sa mga estudyante ko. Kaya namimiss ko rin yung nagtuturo ako using the language that I'm more comfortable with, which is Taglish. Eh, pag nagtuturo ako dito sa Amerika kasi pure English eh. Minsan, yung humor ko hindi lumalabas. Kasi ang hirap ipalabas ng humor kapag English is your second language. So, pagka Filipino, pwede tayong maging relax lang. Link, you are amazing. Where do you teach? Where do I teach daw? Sabi ni Link. Link. Are you telling me that you're watching my live right now? Not from the Philippines? So I guess Link Daily is not a Filipino. So for the benefits of the viewers right now who are not non-Filipino speakers, I'm doing my live in Filipino. So I'm basically using my language in my live. So this is the Filipino language, and Filipino is a mixture of languages, global languages like Spanish, Sanskrit, Chinese, and different languages in the Philippines. We have a total of 175 different languages in the Philippines. So Filipino is basically that. So that's what I'm using right now. And just for the benefits of those of you who are not able to understand Filipino, I'm answering your question. Where do I teach? I teach here in California. I teach in Chapman University, West Coast University, and Barstow Community College. So right now, I am a full-time university professor, and I teach math during the day, and then I do live at night so I can share my time with my fellow Filipinos who are watching me in the Philippines to learn math from me. So, teaching math for America in the morning and teaching math
in the evening for the Philippines. So that's what I do. So, welcome, Link. Pero magtatagalog ako, Link, ha? I'm going to be speaking in Filipino, Link. So, forgive me if you're not going to be able to understand some of the words I'll be using kasi kasama ko kayo nanonood sa akin ngayon na marunong mag-Tagalog at yun yung ating language na gagamitin mamaya. So, just like what I'm saying, John Cyril. Dr. E, baka pwede po greet ng happy birthday sa akin sa June 12 pa po birthday. I-record na lang para may papanoorin ako araw. O sige, John Cyril. I-record mo to ha. And then i-record mo mamaya sa paano ko i-record to sa YouTube? Anong tawag doon? Ipa-private ko na to after ng practice ko. But anyhow, bahala ka na kung paano mo ito ma-record. Siguro ihahayaan ko lang siya for one day para ma-record mo siya. Babatiin natin si John Cyril. Ilang taon ka na, John Cyril, sa June 12? Sige, i-push natin yan. Sabihin mo kung ilang taon ka na sa June 12. Si Prince naman sabi, kaya nga po sir, kasi marami po di agad-agad mga students na nakakaintindi if pure English and hindi simplified yung pagtuturo ng mathematics. Yes, I totally agree with you. So, kailangan natin i-simplify yung mga bagay-bagay. And Link just said, your YouTube videos are really helpful. Thank you. And if you want to subscribe to my English-only channel, I have my second channel, which is basically my collection of all my math videos from basic algebra all the way to college-level calculus, including statistics, in my Numberbender EN. So Numberbender EN is my YouTube channel just for students like you who are non-Filipino speaker. So check it out. Sabi naman ni Carl, 19 na si Jan. Okay, babating kita mamaya Jan ha. Ako rin Dr. E, pwede po pag-greet ng birthday kasi malapit ako. Ganon, so batian portion pala to. So Carl, ilang taon ka na sa January 27? O sige ito yung pag-greet ko sa iyo, John Cyril. Handa ka na? Handa ka na. So gawin natin special. Lagyan natin ng medyo lagyan natin ng pa-banner. All right? 1, 2, 3. Happy birthday, John Cyril. Today, nagsa-celebrate ka ng iyong 19th birthday and I'm happy na sa 19 years mo sa mundong ito nagkakilala tayo kahit man lang dito sa online at sa virtual world, and I wish you all the best. I hope that you'll be able to finish your study and be a contributing citizen sa pagtatapos mo sa college. And again, happy birthday. Just keep on dreaming. Keep on pushing yourselves and making sure na ma-achieve mo yung mga dreams mo. And thank you for always supporting me. And I hope na kahit tapos ka na mag-aral, you will still be able to benefit from the videos that I'm creating. And with that, maligayang bati sa inyong karawan. And happy 19th birthday sa iyo, John Cyril. And see you again next time. Bye! O John Cyril, okay na ba yon? I-record mo na lang and then i-rewind mo na lang later on. Ito na yung last ha. Kay Prince. Grade 7. Grade 7. Anong school? Nandito pa ako nagbabasa lang ako ng comment. So si Carl Vincent muna. January 27, malapit na. So i-push natin si Carl Vincent. Si Carl Vincent ay, ilang taon na si Carl Vincent? 19. All right. Carl Vincent, ready?
Hi, Carl Vincent. Happy birthday. Happy 19th birthday. And sana sa birthday mo na ito ay magkaroon ka ng mas malakas na pangangatawan. I know that we're still in the middle of the pandemic, but this pandemic will come out strong after all of these. At habang nag-aantay tayo ng tapos ng pandemya, i-celebrate mo at gawin mo yung mga gusto mong gawin ngayong araw na ito dahil today is really special dahil today is your day and happy birthday sa'yo. And next year, 20 anyos ka na, so enjoy mo yung iyong last year of your teens and hopefully magsama-sama pa rin tayo sa aking mga videos at panonood ng aking content dito sa ating YouTube channel. And again, happy birthday sa'yo and see you again next time. Happy birthday! O, ayan. O, tapos na ha. Carl Vincent, sana okay ka na doon. And, nagtitrip-trip na lang ako dito ngayon. John Cyril, USC Cebu. Mention kita sa channel ko, sir, pag na-post yung kasama niyo po mga dyan. John Cyril. Thank you, John Cyril. USC is University of San Carlos, right? If I'm not mistaken. So sa mga taga University of San Carlos, hello, good morning, and thank you for watching my videos. Super special sa akin ng USC kasi marami akong friends. May mangilan-ngilan akong friends na taga USC. So, maayong adlaw sa inyong tanan or maayong gabi sa inyong tanan sa mga taga Cebu. Yan. Yes, malakas ang trip natin ngayon dahil matatapos na ako pero ilalast ko na si nakakahiya naman kay Sir Prince Solmer. Prince Solmer, kaso hindi ko alam yung Gonzales School ba yon? Prince Solmer. Okay. Gawin natin kay Prince Solmer. Ay, mali. Hindi yan. Hello, Prince Solmer. Maraming salamat, sir, sa panonood ng aking mga math contents and for using my math contents sa mga students mo. Isa kayo sa dahilan kung bakit ko ginagawa yung mga math contents ko to be able to share my expertise when it comes to math teachings. And I'm happy na yung goal ko na ma-share ito sa mga teachers para mas ma-share ko pa ito sa mas maraming estudyante, ginagawa ng school nyo, dyan sa inyong mga grade 7 students. Maraming salamat sa panonood and sana mas marami pa akong maibigay na tulong para sa inyo at magsama-sama pa tayo sa mga contents na ibibigay ko and road to 1 million, Sir Prince, and hopefully makasama ko kayo sa journey ko at pag-celebrate natin ng ating 1 million subscribers before the end of 2021. And again, maraming salamat sa inyo and kumusta po sa inyong lahat. Alright, hanggang dyan na lang po tayo ngayon. Salamat sa panonood ng aking practice. And again, magsasama-sama tayo mamaya sa KUMU. Mamayang 10:30 in the morning. So basically, yung pinakita ko sa inyo, yun din makikita nila sa KUMU. But mas marami tayong kwentuhan na magaganap. Hopefully, marami akong kasama sa KUMU para hindi ako mag-isa na magsasagot ng mga problems ko. Hopefully, may mga sumasagot din tulad ninyo ngayong practice na ito. And maraming salamat sa inyo sa pagtutok. Ay! Nalimutan ko. Nalimutan ko na i-share sa inyo yung Numberbender website. So sa Numberbender website, andito yung mga lessons na kailangan ninyo if you need math help. So sa subjects, nandito sa subject yung mga recorded lessons ko sa calculus at saka sa ayan. So andito yung mga lessons ko sa calculus. Actually, English to eh. Pero high school, dito Philippines, pag nakita niyo yung Philippines, andito yung basic calculus, andito yung probability, andito yung mga basic algebra. So, pag nakita niyo yung Philippines, yan yung mga Tagalog version lang. So, dito niyo makikita yung mga lessons na kailangan ninyo sa inyong mga klase. So, sa mga sa stats dyan,
Kanina may tanong about normal probability. So pag pumunta kayo sa statistics, ito yung mga normal probability ko. Ito yung z-scores na tinatawag. So marami akong videos dyan. So ayan yung mga videos na pwede nyo panoorin. And then pag kinlik nyo yan, dyan na yung mga contents ko na papanoorin nyo. So ito yung mga lessons ko. At mga word problems na sasagutan or pwede nyo sagutan. So ayan. Sa probability. And then kung gusto nyo naman sa calculus, syempre may calculus din. Hindi mo pwedeng wala. So basic calculus nga lang to. Pero don't worry kasi yung basic calculus na to, meron tong differential at saka integral calculus kasi meron akong enrichment dyan. So andito yung mga iba. So naka-organize dito yung mga kailangan ninyo. So kung kailangan nyo ng lesson on derivatives, derivative rules, pagsagot ng derivatives, andyan lahat yan. So implicit differentiation. Marami akong lesson sa implicit differentiation. Meron pa akong mga practice on implicit differentiation. So dyan, nagsasolve ako ng mga implicit differentiations. Andyan. Yung mga contents na kailangan ninyo. And of course, pwede nyo rin gamitin yung ating content sa YouTube channel natin. At may mga playlist tayo dyan. So sa playlist natin, halimbawa, ang gusto nyong hanapin is playlist on derivatives. Derivatives. Search nyo lang yan. Lalabas na yung playlist ko. Hopefully, nandito sa search. Ayan. So ayan, derivatives. View playlist. So ayan yung mga playlist ko sa derivatives. Ayan. And dito yung mga lessons ko. Itong mga to, ito yung lessons ko na mahaba. So ito yung lessons ko with my students. So pwede nyo yung panoorin habang may oras kayo. So, para na kayo nag-aaral o nagsiset in sa klase ko pag pinanood nyo yung mga lectures ko dito sa videos natin. Yan. So yan. So andyan yung mga kailangan nyo. Hopefully nasagot ko yung inyong mga nasagot. So sa mga nandito ngayon, si Olivia, si John Cyril, ang ingay ni Dr. E. Kay Sir Prince, kay Rene, good morning sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pagtutok. See you again next time. Bye!